Mayapaldo, Pampanga, magandang araw po Central Luzon. Ako po ang inyong lingkod, Justin Dizon. Welcome ho sa CLTV 36 News. Kabalen, special ho itong ating episode ng news stream ngayong umaga dahil makakasama ho natin ang isang dating mambabatas, dating senador, dating sekretary ng Department of Justice, isa ho sa mga patuloy na naninindigan para ho sa karapatang pantao at ngayon po ay first nominee ng ML Party List. Wala pong iba, Attorney Leila de Lima. Magandang araw, magandang umaga, Justin, and thank you for having me here in your program sa CLTV 36. Opo. Senator, of course, we are very happy to have you dito po sa programa. The last time na nakapagkwentuhan tayo was last year sa programa din ni Ma'am Sonia sa isang podcast niya. Yes, yes. So, kumusta ho, Senator? Kumusta yung kampanya? Naku, syempre nakakapagod na, but exciting and uplifting. Marami na rin po kami mga lugar na napuntahan. Marami na kami mga meeting, mga sectoral. You know, we reach out to sectoral groups kasi nga po, ang ML is a multi-sectoral party list. So, it's very exhausting and at the same time very fulfilling, uplifting. Dahil, syempre, na-miss ko yung nakikipag-interact sa mga maraming tao. Na-miss ko yon. So this time, meron na akong opportunity to really interact with them, listen to them, and hear them out. Yung mga ano nila, lalo na yung mga sektor, gustong-gusto po namin na nakikipag-dialogue sa kanila para naririnig namin yung mga suliranin nila sa buhay at sa mga sektor nila. Senator, the last time we met, isa sa mga nabanggit nyo is you don't have plans yet on returning sa politics. That's true. And now you are running under ML. Pero marami nagtatanong, bakit hindi sa Senado tumatakbo ang isang Leila de Lima? Okay, let me just say muna na tama yun, nung nakausap nga kita, talagang wala talaga akong kaplano-plano. Babalik lang sana ako sa mas tahimik na buhay, private law practice, sa pagtuturo sa law school. So wala akong plano. Kaya lang, nung nagkaroon po nitong magandang development sa partido namin, Liberal Party, na na-accredit yung ML, Mamamayang Liberal, which is the multi-sectoral arm or wing of the Liberal Party. For the first time, qualified na ito na mag-participate for party list. So kinausap po ako nung mga kasamahan ko sa LP and I thought about it, na ginawa nila akong lead nominee ng party list na yan. At naisip ko, why not? Kasi, well, that should be a platform for my advocacies. Saka yung mga, pag umiikot po kasi ako, ang dami ko talagang mga nakakausap rin. Na, you know, I would challenge myself na, oo nga naman, marami pang problema sa bayan natin. Marami pang mga importante na mga issues. At siguro naman ay makakatulong tayo, based on my experience sa government service, not just being as a senator, but yun na nga, yung sa CHR na karanasan ko, Commission on Human Rights, and then lalo-lalo na sa Justice Department. So, naisip ko na siguro mas maraming matutulungan kapag sumali ako dyan sa party list. Because walang diferensya sa akin whether is the Senate or the House of Representatives. Kung gusto mo talagang tumulong, kung gusto mo talagang mag-perform ng maayos bilang mambabatas, then it doesn't matter kung anong house yan, whether the upper house or the lower chamber. At yan ay expertise ninyo bilang abogado, bilang dating Secretary of Justice, Senator. Anong mga batas? Ito, gusto kong itanong kasi hindi pa rin ako makamove on dun sa naging kwentuhan natin. You were incarcerated for about 7 years. Almost 7 years, yes. For trump-up charges. O Yes. in Tagalog, gawa-gawang kaso. Yes. Na lahat ngayon cleared na. Yung sa 7 years na yun, ang daming nawala. Ngayong nandito ho kayo at aktibo ho ulit. Ano yung mga gusto nyong isulong upang sa gayon, hindi naman din maulit yung gano'n at hindi rin mabiktima yung iba nating kababayan na ibang political prisoners, alam ho natin. Okay. Siyempre sa justice system, bukod sa kasi nga multi-sectoral, so ang focus talaga namin yung mga kung ano ang makakatulong sa mga iba-ibang sektor that we are representing, yung mga priority legislations dyan. Social justice, in general, it's about social justice legislations. Sa justice naman, siyempre yung mga pagbabago sa ating criminal justice system. And yun kasi biro mo, senador na nga ako noon, ginawa pa rin nila sa akin yon. Kung kaya nilang gawin sa isang senador, ay kaya nilang gawin sa mga mamamayan natin. And that's precisely ang problema rin sa ating justice system. Yung mga mahihirap cannot afford to have good lawyers,
And then, yung mga kaso nila nga ay mga supposedly bailable, pero dahil wala silang pera na pangpiyansa, nabubulok sila sa kulungan. In fact, some of them would even be imprisoned beyond yung imposable years of penalty nila. So, di ba nakakaano yun? Yes. So, although yung Supreme Court, if I may say, ay marami naman silang ginagawa na mga for reforms dyan sa criminal justice system, especially in terms of trying to speed up the trial. Kasi alam mo na yung talagang ang tagal. Ako nga almost 7 years, no? Pero, ang ano nga dyan is that kailangan talaga in every level, in every institution, whether it is executive, legislative, or judiciary, kailangan ng mga tamang tao. Yes. You know, well-deserving, trustworthy, at alam yung ginagawa nila. Exactly. And then, iba-iba syempre mandato ng 3 branches of government. So, dapat yung mga tao na mga angkop dyan sa mga mandato na papasukan ng isang appointee. Yan. Yes. At nabanggit niyo yung sa justice system. Itong kamakailan na napanood ko lang sa isang talakayan din ho, Senator, isa sa mga gustong i-consider talaga yung problema o solusyon sa problema dito ho sa mga drug cases. Yes. Na ang tagal ng hearing, nabubulok sila sa kulungan, Yes. na minsan illegal possession or minsan hindi pa rin mga ganito pa, hindi pa nako-convict, parang convicted na. Ano ho yung nakikita niyong solusyon dito? And of course, itawid ko na rin doon sa problema sa illegal na droga na isa ho sa mga linabanan ninyo doon sa dating administrasyon. Paano ho yung observation ninyo, yung handling ng admin ngayon? Okay. Unang-una, if we compare it to the last administration, to the previous administration, at least yung sa ngayon, ang focus nila is really more on rehabilitation. Yeah. And not really yung punitive. Siyempre, nandiyan pa rin yung punitive. Dapat naman talagang parusahan yung mga mapapatunayan na mga involved sa droga. Ang ano lang noon, kasi yung naging focus kasi nung past administration, we all know that, yung extrajudicial killings, summary executions, hindi dumadaan sa tamang proseso, basta-basta na lang pinapatay. On mere suspicion. So maling-mali yun. Talagang hindi ko talaga matatanggap yun. And then, ang naging ano rin natin, and it's very napakaklaro na nung last previous administration, alos wala naman sila yung mga big time na mga nahuhuli. Mga big time na mga drug lords. Diba? Kasi nakafocus nga dun sa maliliit lang, yung mga street drug pushers na mahihirap. Now, dapat in any anti-drug campaign, dapat ang focus is dun sa malalaki, dun sa supply. Kasi kung wala naman yung mga drug lords na yan, wala naman yung mga manufacturers, wala naman yung mga suppliers, walang makakarating dun sa komunidad. Walang magiging drug pusher dyan if there are no drugs to trade. Yes. Diba? So, ang ano talaga, ang sugpuin with all the resources of government, nandyan ang iba-ibang mga relevant agencies, focus doon sa mga malalaki, mga sindikato. Kaya lang we all know na because of corruption, yun, konti lang yung mga nagiging accomplishment sa linya na yan. But at least the rehabilitation itself, yun naman dapat. Kasi worldwide, actually, maraming mga bansa na ang talagang ano nila is health-based. And yung hindi yung talagang hinuhusgahan na kaagad. Kasi these drug users, particularly, they also need help. Kasi drug addict nga sila. So instead of yung mga ikukulong lang, ano nila, dapat i-rehabilitate yung mga ganon. And then, ang mali rin lang is that, okay, rehabilitation centers. Ang problema meron noon yung mega rehabilitation. Na, ano naman, hindi naman napupuno, konti lang yung nailalagay doon kasi medyo malayo. Ang ideal ng mga rehabilitation centers should be based in the community. Doon mismo, sa komunidad, mas accessible sa mga magiging subjects of rehabilitation. Senator, kaugnay nitong war on drugs, of course, yung dating administrasyon na harap ngayon dito sa investigasyon ng ICC, and isa ka dun sa mga nagsabi na willing kang magbahagi ng yung mga nalalaman din para dun sa kaso. Ano ho yung pwede niyong i-share sa amin kaugnay ho nito ngayon? Okay, ang pagkakaalam ko po is that nasa advanced stage na talaga yung ICC investigation. Ang pagkakaalam ko po, and it's something that
I am really hoping for and I am praying for is that malapit na rin yung very significant outcome ng investigation, which is the issuance of the warrants of arrest. Remember na nandun na, nakalabas na sila Edgar Matubato and si Arturo Las Cañas. I know for a fact that they're now under the protective custody of the International Criminal Court. So, kasi they've been doing this since 2018. So marami na silang mga na-access na mga impormasyon, mga communications, marami na silang meron na rin sila na mga nakakausap na reach out na mga NGOs handling EJK families. And then syempre yung mga posible na mga magiging witnesses din na katulad nila Las Cañas and Edgar Matubato. And gusto ko rin i-highlight na noon, saradong-sarado rin yung posisyon ng ating administrasyon. Just like the Duterte administration, di ba, initially, yung Marcos Jr. administration, hindi rin nila kinikilala yung jurisdiction ng ICC kasi nag-withdraw na daw tayo, which is it's a wrong position. Kasi malinaw dun sa Rome Statute na kahit nag-withdraw na, ang isang bansa ay hindi pa rin ito absuelto sa pag-cooperate. They still have the duty to cooperate tungkol sa investigasyon covering those crimes against humanity within the period na member pa tayo. Now, yung present administration, so sabi ko nga, sarado rin sila noon. Sabi nila, no, we are not going to allow the ICC to come in and to investigate. Pero napansin nyo, meron silang medyo nagbabago na yung kanilang posisyon, lumambot na sila. Kasi yung mga statement, for example, of the Executive Secretary, Bersamin, ang sabi niya, kung mag-issue na ng warrant of arrest at i-course through sa Interpol, and then yung Interpol will seek the assistance of our local authorities, makikipag-cooperate tayo kasi member pa tayo ng Interpol. That to me is already a significant change of position. Apo. Attorney, ito naman, national issue din. Your thoughts on the impending impeachment trial sa Vice Presidente, sabi ho ni Senator Cheese, Senate President Cheese, after the SONA, may mga panawagan naman yung ilang mababatas na simulan na agad, especially galing sa Kongreso. Ano ho yung pagtingin nyo dito bilang isang senador? Okay, hindi ko rin po maintindihan yung ating Senate President kung bakit nagdidili-dali pa siya. He is a lawyer and he knows what the Constitution says. Malinaw sa Constitution na kapag finorward na, refer na yung articles of impeachment from the House of Representatives at nangyari na nga yan, ay, sabi sa Constitution, trial shall forthwith proceed. Shall, forthwith. Shall, mandatory, hindi discretionary. Forthwith, kaagad, immediately, at once, and prompto. Sila, what? Mag-uumpisa pa lang daw after the elections, sabi ni Senate President. That is not in compliance with what the Constitution says. And then malinaw, para sa akin, malakas yung mga grounds. I'm the designated spokesperson of the first group of impeachment complainants. So alam ko yung mga grounds doon, malalakas. At meron pang dalawa pang grupo, the second and the third groups. And then yung House of Representatives nga, meron din silang resolution and in-endorse ng marami, 215, way beyond yung requirement ng 1/3. So ano pa yung hinihintay nila? Yung dahil may election or what, that's not an excuse. Kasi malinaw yan. Sa tingin ko nga, hindi rin kailangan ng special session eh. Kasi it's a special duty of the Senate na i-convene ang sarili nito as an impeachment court. There's a special non-legislative function and therefore not covered by the ordinary rules ng kapag, we're talking about the legislative function. Iba. Yung tawag dyan, sui generis. It's a kind on its own. Pambihirang mandato yan ng Senado. Pambihirang obligasyon yan ng Senado na maging impeachment court at maghusga doon sa impeach official kung ito ba ay guilty or not. And
naniniwala ako, Justin, na malakas yung kaso. Malalakas yung grounds at nandyan ang mga ebidensya. Karamihan doon, nakalat na doon sa mga iba't ibang hearings sa House of Representatives, like sa Quadcom, and then sa Committee on Good Government and Public Accountability. Sa mga budget hearings, nakuha rin yung mga nakita doon kung gaano nga yung naging performance ng Vice President nung siya pa ay DepEd Secretary, and then yung paglulustay, paggagamit ng mga confidential funds na yan. So, kailangan lahat ho tayo, hindi, kahit ho election ngayon, election period, dapat nakatutok pa rin tayo doon. Each one of us has a stake in that case. Kasi it's about accountability na malinaw sa ating saligang batas. No one is supposed to be above the law. Senator, bilang isang magiging mambabatas o isang mababatas, siyempre yung paggawa ng budget, kasali dun ho kayo sa pag nagkataon, bumalik kayo dyan sa Kongreso. Ito hong confidential intelligence fund, confidential funds ng mga iba't ibang ahensya, ano ho yung stand nyo dito? Ito ba dapat lahat ng ahensya, halimbawa DepEd, kailangan ba may ganitong klase pondo? Dapat piling-pili lang po. Kaya nga intelligence funds, confidential funds, intelligence funds, dyan yan sa mga talaga yung kung ang mandato nila, yung mga relevant agencies na talagang magkalap ng intelligence, magkalap ng mga impormasyon, mga sensitibo. And of course, that includes AFP, that includes PNP, and even like NBI. And then, yung mga confidential funds sa mga other agencies na kahit hindi yun yung pinakamandato nila, pero kailangan din dahil nga meron silang mga related na mga function. For example, DOJ. Alam ko po yan because I used to be a DOJ secretary. Meron din hong confidential funds, intelligence funds, yung witness protection program. Necessarily. Kasi kailangan ng mga safe houses ng mga testigo na covered by the witness protection program. Pero dapat piling-pili lang. Hindi yung halos lahat ng mga ahensya, and lalo na yung DepEd. I don't see any reason kung bakit kailangan nila ng intelligence or confidential funds. Ang mandato nila, education. Ang mandato nila, magpatayo ng mga classrooms, pagandahin ng mga teaching equipments nila, kumpletuhin yan, yung mga computerization, taasan yung mga sweldo, mga sahod ng mga guro. But intelligence? Anong intelligence? Anong confidential? May ibang mga kung sasabihin nila yung tungkol doon sa mga, kasi minsan daw yung mga, there are certain schools being infiltrated by communist elements. Kahit ganon, kahit totoo yun, halimbawa, ay hindi naman dapat sa DepEd mismo. I-refer nila yan doon sa proper agencies in government, like the ESAF, like the National Security Council, and then the NICA. So, dapat piling-pili pa. Kasalanan din kasi ng Kongreso noon. Nabigay lang ng bigay ng mga ganyang mga funds, even if it's not really truly for those purposes. Ito, Senator, local issue of national concern din ito kasi binabantayan talaga namin sa Bamban Tarlac. Just recently, nagkaroon ng hearing si Senator Hontiveros para malaman kung paano nakatakas dito sa bansa itong si Guaping, aka Alice Go. Yes. Opo, at bilang dating sekretary ng DOJ, ano ho yung mga nakita ninyong dapat gawin sa mga ganitong bagay, lalo na napasukan ho talaga tayo? Hindi ko rin alam kung bakit yung Bureau of Immigration ay parang, ang ano nila is parang, hindi namin alam. We are also in the dark. But that's not acceptable Trabaho nila yan. Unang-una pangalang ay hindi dapat nakalabas. If they were just doing their duty. Unless sa mga backdoor. Pero even if ganun nga, halimbawa, through backdoor. Although, di ba lumabas yan na hindi? I think sa Manila Port So, paano lumusot sa Bureau of Immigration? So, hindi tuloy mawala sa suspicion natin na may mga nagko-cover up dyan. May mga nakakaalam, pero ayaw nilang ilabas. Kasi may mga kung anuman. Kasi nga, minsan, alam nyo naman yan, may mga co-opted na mga elements or employees in a particular agency, and that includes the Bureau of Immigration. So kailangan sila siguro ng malawakan na rin na ng balasa ng
mga sa BIR, I'm sorry, Bureau of BI, Immigration, BI. And kailangan na rin nila ng, kasi matagal nang kasalang yan eh. Yeah. Yung Bureau of Immigration Law, yung parang pinaka-charter din ng Bureau of Immigration. Kasi marami pa dyan ng mga gaps sa mga enforcement nila of the laws and also how to address corruption within their ranks. Hindi dapat talaga tantanan yung Bureau of Immigration ng Senado, and for example, by the Committee of Senator Risa Ontiveros, hanggat lumabas talaga ang katotohanan how it all happened. Opo. Ito, Senator, alam natin ngayon, buwan ho ng mga kababaihan at Yes. kayo matagal na nakikipaglaban din para sa karapatan ng mga babae, partikular yung mga biktima rin ng pang-aabuso. Ano ho yung mga asahan sa ML Party List? At yung ating mga viewers dito ho sa Central Luzon, marami rin hong mga problema kaming nababantayan pagdating sa usapin ng kababaihan. Isa na ho dyan yung yung online sexual abuse and Yes. exploitation on OSEC. children, prostitution, nariyan din ho. Siyempre yung economic problems din ho nila dahil mahal yung bilihin. Problema din to ng mga marami sa ating mga kababayan, lalong-lalo na ho. Siyempre, kung nanay ang nagbabudget, ano ho yung mga gusto nyong isulong dito? Okay, I and of course ML, we are all for women empowerment. Now, ang empowerment kasi, okay, not only about really giving them enough education and then yung tungkol din nga sa protection sa kanila, especially sa area ng domestic violence, the violence against women, na marami pa rin yung mga ganyang kaso. Importante rin yung economic empowerment of women, lalo na yung mga nanay. Yeah. Kasi isa yan sa magiging solusyon to address the online sexual exploitation of children or your OSEC, yung OSEC. Talaga namang malala yung problema na yan. Di ba tayo in the entire world, we're among those na talagang reported to be with the highest number of those sexual exploitation of children, whether it's online or not. Diba? So, ang ano dyan is, kasi nga sa kahirapan, ang laging excuse ng mga nanay, o kung sino man ang mga kamag-anak dyan, na nahuhuli, na binibenta nila sa ganyan na mga activity, mga kalaswaan, na yung talagang grabe yung magiging effect sa emotions, sa paglaki ng mga bata is really economic empowerment to uplift them from poverty. And yun na nga po, isa rin sa mga naiisip ng ML, dahil nga Women's Month ngayon, and then tomorrow will be Women's Day, ay di ba meron tayong GAD, yung Gender and Development. Supposedly may mga budget, mga LGUs, and also even the agencies of government. Yung lahat ng mga agencies of government, merong percentage of the budget na binibigay sa kanila sa mga programs nila. Siguro, ang kasing napuna namin is that parang yung mga cosmetic or on the surface lang, patarpulin-tarpulin lang dyan, magkakandak lang, magkakandak lang ng mga seminars, but we really do not know ano talaga yung nagiging benefits nito sa women's movement. So dapat yung GAD, dapat for every LGU, dapat meron comprehensive yung gender codes. In fact, I just came from Dipolog. Yes, Dipolog. And meron silang doon. Not Dipolog, Butuan. Butuan City. Meron silang program doon for Caraga region. Yung mga gender codes. Palagi silang nagkakaroon ng mga seminar workshop in order to craft a comprehensive gender codes for the LGUs. Dapat may komprehensibo at malinaw na programs and targets yung mga GAD, yung mga in charge ng GAD. And siguro kailangan din na for each LGU ay magkaroon talaga ng GAD officer na talagang hindi lang yung mga temporary lang na mga hinahire, but well-trained dapat. So merong particular plantilla item, yung mga GAD officer, na to make sure na ito ay professionalized at alam nila exactly kung ano yung mga ilalatag ng mga programa para sa mga kababaihan in that particular locality. So improvement of the GAD and then more effective training for officers mandated
to implement yung mga GAD programs. And of course, yung comprehensive healthcare programs for women and girls. And that includes age and culture appropriate na mga education, sexual education. Alam mo naman, naging controversial din yung CSC, Comprehensive Sexuality Education. Pero mukhang it's more of parang misinterpretation of what the bill really says. Yes. Yung ginawa ni Senator Risa Hontiveros. Kasi sa House of Representatives, pasado na yun eh. Opo. That bill on the childhood pregnancy, teenage pregnancy, anti-teenage pregnancy, ang nagsulong noon was the former representative, the late representative Edsel Lagman. Our party mate, used to be the president of the Liberal Party. Pasado yun sa House of Representatives. Nagkaroon lang ng controversy na nandun na sa Senado. Kasi meron silang mga sinasabi na delikado, hindi maganda para sa mga kabataan. But you know, I also read that bill. Wala namang yung mga sinasabi nila na nandun daw. Wala naman. Okay. You know, but it's good to know also that Senator Risa is very open to amendments. And in fact, nag-file na rin siya ng substitute bill na linagay na rin niya doon yung dapat cultural sensitive yung mga ganyang mga amendments. Ayan. Oo. Isa pang local issue namin dito, Senator, sa Central Luzon, particular sa Pampanga, madalas po kaming bahain. At apektado ang agrikultura, kabuhayan. Kamakailan na nagsilabasan ho yung mga flood control project na nasira. Tapos madaling bumigay. At ano ho ang nakikita ninyong pwedeng solusyon once na kayo maupo bilang isang mambabatas muli para matulungan kami? Isa po sa aming mga tinitingnan ay yung pagsulong ng National Land Use Act. Kasi ang dami mga kino-convert ng mga agricultural lands sa mga whatever, sa mga malls and then mga subdivisions, etc. Of course, progress is fine. But progress should be pursued in such a way na hindi talaga nakaka-apekto unang-una sa environment. Pangalawa ay yung mga lupain. Because there are fertile farmlands na nakukuha rin. So, pag meron tayong National Land Use Act, matagal na yan na nandyan, hindi lang nakakapasa. Yung National Land Use Act ay, ang layunin nila is para i-preserve yung mga fertile farmlands. Na since farmlands yan, dapat for that purpose, agricultural purposes, para hindi tayo nagkakaroon ng mga food shortages, hindi tayo nagkakaroon ng problema sa agricultural productivity. Tsaka yung protektahan din yung mga beneficiaries nung sa agrarian reform, yung mga land holdings. Kasi minsan yun din ang tinatarget, even if hindi yan allowed ng batas. And of course, to safeguard and protect environment. Kasi lalo na yung mga mining na yan, talaga nakakasira yan sa kalikasan. And then, yung mga pinapakialaman din ng mga ancestral domain na hindi pati dumadaan sa tamang proseso as prescribed in IPRA. Di ba may IPRA, Indigenous Peoples Reform Act, na dapat meron free, prior, and informed consent. Yung communities to be affected bago agawin sa kanila yung ancestral domain nila. So multifaceted yung problema na yan. At yan nagiging resulta. Since nababiolate yung mga batas na dapat nga nandyan para protektahan yung mga lupain na yan, yan ang nagiging resulta. Oo, marami tayong nakikitang development dyan, projects, pero ano naman yung kapalit? So kailangan may tamang pagbabalanse ng progress, economic progress, doon naman sa environment, tsaka sa kapakanan ng mga communities, lalo na yung mga marginalized communities, which include the farmers. Senator, tatanungin ko kayo ng ilang mga malalaking issue, kahit mabilis sa sagot lang. Your stand on political dynasty? I'm against it. It's about time. Long, long overdue yung anti-dynasty bill. Although, syempre, parang karamihan ang sabi, halos imposible. Pero umaasa po ako sa Supreme Court. Meron kasing pending petition filed by UP lawyers
na it's a petition for mandamus seeking to compel Congress to enact anti-dynasty law. So baka magulat na lang tayo. Samantalahin ko yung pagkakataon. Ano ho bang masamang epekto ng political dynasty sa isang komunidad? Nako, kasi kung political dynasty, so pareho na lang ng mga tumatakbo, kung ano-anong mga posisyon, and then yung ang nagiging epekto at nandyan nga yan for decades already is political patronage. So, mas gusto nila yung hindi masyadong enlightened o informed yung kanilang mga nasasakupan ng mga constituencies. Kung hindi empowered ang mga constituencies, less ang progress. And in fact, various studies show na political dynasties really in places, in areas na meron talaga mga political dynasties, lalo na sa mga probinsya, ay yun may low level of development. Kasi hindi na empower yung komunidad na marami dyan, na mga karapat-dapat din na tumakbo. And they have better things to do and better programs to push. Kaya lang walang pagkakataon dahil walang pera, walang resources, at talagang walang kalaban-laban sa mga entrenched political families. Senator, tayo na lang po at yung Vatican o yung Roma, yung walang divorce. Ano ho yung stand ninyo dito sa panukala sa panawagan na magkaroon tayo ng divorce dito sa Pinas? We are for absolute divorce for as long as it is grounded on very limited causes. Kailangan tapos stricto yung proseso. Hindi yung dahil wala na silang gana sa isa't isa, yung mag-asawa, and then mag-a-apply ka agad ng absolute divorce. So hindi ganon. Kasi pagbalanse nga yan eh. Kasi ang realidad is meron naman talagang mga marriages na hindi na masasalba eh. Yeah. Kasi matindi na talaga yung nagiging cause ng kanilang hindi pagkakaunawaan. So dapat binabalanse yan. Yes, we are for divorce, pero dapat malinaw ang grounds, hindi yung naaabuso yung grounds, at malinaw din yung proseso. What about same-sex marriage po? No, we are not ready to push for that. We can consider civil union, same-sex civil union, to protect, for example, their property rights. Di ba, yung mga living as partners. And we are also always, of course, for anti-discrimination ng mga LGBTQIA+. We are for the SOGI bill in so far as it highlights battling discrimination. Wala dapat mga diskriminasyon sa, different gender, LGBTQIA+. They have rights. Even the Pope himself respects the rights of LGBTQ communities. Senator, panghuli, merong isang mambabatas nag-file, sabi kailangan i-firing squad yung mga mapapatunayang corrupt. Ano ho yung inyong stand dito sa proposal na ito? I've always been against death penalty. Always, always. Ang ano lang natin is that ayusin ng criminal justice system na napaparusahan ng tama yung mga nagkakasala sa batas. Na walang mga double standards. And then, yun na nga, yung dapat speed up the trial process. Ayusin lang ang criminal justice system. Ayusin yung ating law enforcement. Na walang mga as I said, yung mga double standards. Yeah. Kasi mas madaling humuli sa mga maliliit, sa mga mahihirap. Pero kapag mga malalakas na, mga powerful people, mga mayayaman, ang hirap, nakakatakas pa o napapatakas. Yes. Diba? So, but I am always against a death penalty. Kasi kung nagkakamali nga yung mga bansa na mga advanced na supposedly ang kanilang justice system, pero nagkakamali pa rin sila na may mga nahuhusgahan silang guilty and then ine-execute kasi meron pa silang death penalty. Ano pa kaya sa atin na meron pa tayong mga problema sa ating justice system? Kapag napatay mo na through firing squad or whatever, hindi mo na maibabalik ang buhay ng isang inosente. So I'm never for it, death penalty. Senator, ito na lang, huli.
Baka may gusto kayong sabihin sa ating mga manonood dito sa Central Luzon. Napapanood din tayo nationwide via Signal at syempre sa buong mundo. Yung mga ka-ML ho ninyo, yayain niyo na ho at ano ho yung mensahe niyo sa kanila. Maraming salamat Justin. No? Papalahanin ko lang po sa inyo. Meron po tayong ML party list, mamamayang liberal. Pero ML po ang makikita nyo lang sa balota number 6 sa likod ng balota. Ako po yung nominee number 1. Marami po kaming hangarin, meron na po kami mga naisip na mga legislations for all of the sectors that we represent. Women, youth, farmers, fisherfolk, workers, urban poor, indigenous peoples, LGBTQIA+, PWDs, and senior citizens. Yun po ang mga sektor. So palalakasin po namin ang mga sektor na yan. Kami po ang magiging boses sa kanila kasi they are voiceless, they are powerless. At tunay po kaming party list na talaga namang we are representing sectoral groups, sectoral communities. And hindi po kami tinayo ng political dynasty, wala rin po sa likod namin ng mga kontraktor o mga big businesses. Ito ay talagang kusa na pinut up ng Liberal Party para mas makalapit sa mga marginalized sectors, sa mga komunidad. So tapat sa Pilipino ang ML Party List. Sa ML Party List, laylaban ang laylayan. Huwag niyo pong kalimutan, number 6 sa balota. Maraming salamat po. Okay, ayan po mga kabalen, napanood po natin at siyempre ito napakagandang mensahe at napakagandang talakayan din with Senator Leila De Lima first nominee po ng ML Party List. Senator, again, maraming salamat po. My pleasure. Thank you for visiting us. Opo. Thank you for this opportunity. Thank ito you. Po mga kabalen, dito po magtatapos muna ang ating programa, ang special edition po ng News Stream ngayong araw ho ng Biyernes, March 7. Gaya nga ng nabanggit niya Senator, Happy Women's Day. Bukas, International Women's Day po sa lahat at ako'y siyempre nagagalak na makasama po ang isang leader babae na talaga namang nakita ho natin ang tapang in the face of tyranny, ika nga, hindi po tumigil at lumaban. Maraming salamat, Senator, again for visiting us. Mga kabalen, salamat ho sa pagsali sa amin dito sa ating programang CLTV 36 News. Magkita-kita ho tayo ulit sa Lunes. Ganitong oras pa rin po para ho sa mga balita at impormasyong makatotohanan, may paggagamitan at mapagkakatiwalaan. Ako po si Justin Dizon. Maraming salamat po.